Alright, so nasa ano tayo ngayon? Hermosa Street. At wow, malaki na yung pinagbago dito. Itong area na to nung nakaraan ay wala pang ano to, mga girder. Ngayon ay meron na siya. Tapos dito naman ay ongoing yung paglagay ng buhos dun sa pier cap nya. Wow, mabilis din. Isa tayo. Ganito, yung sa may bungad nya, sa Madda na to ay mayroong ginagawa na pier cap. Yan, bubuhusan na lang yan. Tapos yung parting dito, yung parte dito ay kinagawa na rin dito. So yung dulo ng meron na siyang mga girder ay dito, no. Malapit na siya sa Hermosa Street. So ito yung Hermosa Street dito sa ano natin. Tapos patungan na lang dito, tapos magdudugtong na dito. Ay diretso na dun sa may papuntang Solis. Alright, so puntahan natin yung bandang Solis naman. Tapos diretso tayo dun sa ilalim ng ginagawa nila. Tapos padaanan na rin natin ng drone para maganda. Alright. Yan, itong area na ito nung nakaraan ay wala pa, pero ngayon ay meron na siya. Alright, so ang bilis na ginagawa nila. Tapos dito na yung parte na wala pang girder. Yan, tatamaan to, itong area na to. Yung iba ay hindi pa na-demolish. Hanggang dito. Yan, hanggang dito. Yan, o, hanggang dito na. Yan, may mga bahay dyan na ang gaganda. Pero wala kailangan talagang ma-demolish eh. Yan yung Solis station ng PNR dito. Yan, yung bahay na yan gaganda oh. Pero wala kailangan ma-demolish. Yan. Ito na yung Solis Street. Yan, sa may harapan natin ay meron na siyang mga pier cap. Yan, papatungan na lang din yan. Paibayin natin tong ilalim ng dito sa parte ng Solis Street dito. So diretso lang tayo. So sa area na yon, dun sa likod natin ay may pinapatong ng girder dun sa Solis Street mismo. Dito baybayin natin hanggang dun sa dulo nya, itong merong mga girder tsaka concrete decking nya. Yan, dito makikita nyo rin yung taas, yung update natin sa taas. So bali itong update natin dito ay ground to air, para makita nyo yung kompletong detalye mula sa taas tapos sa baba rin. Yan. So hanggang dito
yung last na girder niya. Dito na yung susunod na papatungan nila. Check natin yung daanan na yan, yung anong street yan. Yan. So hanggang dito, yun na yung Blumentritt station ng LRT tsaka PNR. So Abad Santos Avenue, itong area na to, itong street na to. So dito break time nila, so hanggang dito na. Tapos doon na banda yung may mga poste tsaka may mga pier heads na rin. Si sir, magano na. Break time niya, sir? Break time? Break time niya? Tulog muna. Binablog ko lang to, itong Connector Road. Binablog ko lang itong Connector Road. Gusto mo sticker? Bigyan kita. YouTube channel niya, sir. Motovlogger, ilan kayo? 3, 4. Ito. Maraming riders dito. So, ano sir, gusto mo mag-shoutout? Shoutout? Shoutout po sa mga DMCI. Yun, DMCI. Okay. So, bali break time nila. Saan yan, sa YouTube? Saka sa Facebook? Helmet na nilagay. Sa bike, talagay ko. Sige sir, salamat.